Okay, again, tayo po ay nasa week number 4 na po ng second quarter. At kagaya po ng lagi natin ginagawa, ay nire-review natin yung dalawang nagdaan na linggo. So we begin with week number 2. At ito po ay tungkol sa Industrial Revolution outside Great Britain at yung mga economic theories na sumulpot no, in relation to the Industrial Revolution. So what are the things that we need to remember? No? Para sa week na ito? Well, dahil kahit mayroong desire ang mga British industrialists na panatilihin yung secrets of the Industrial Revolution sa kanilang mga sarili, merong ilang mga investors at merong ilang mga industrialists na nakita na mas magiging lucrative kung sila ay mag-start ng ventures nila outside Great Britain. Kasi noong 18th century, makikita natin yung mabilis na pag-increase no ng investment sa Inglaterra lalo na sa mga syudad at syempre nagkaroon din ng increased competition. At kung ikaw ay gusto na magkaroon ng lucrative business at maging pioneer no sa usapin ng industriya ay pwede kang mag-start nito sa ibayong dagat no at pwedeng sa labas ng Great Britain. Kaya eventually ay yung mga sinasabi na secrets of the Industrial Revolution ay kumalat sa ibang bahagi ng Europa, no? Bukod din sa katotohanan na eventually ay magka-catch up on yung ibang European nations dahil sa syempre yung benefits, good benefits po ng mass production of things na nagsimula sa Great Britain. So eventually nakarating yan sa Belgium, sa France, sa Germany, tapos eventually ay tumawid ng Atlantic Ocean at nakaabot doon sa US of A. At ito po sa US of A magiging mahalaga doon sa kanilang emergence as a strong nation at the beginning of the 20th century. Unfortunately, magiging detrimental naman ito for the Native American peoples dahil magiging dahilan nito ng kanilang permanent displacement at saka yung pag-undermine of course ng mga Amerikano na ito doon sa karapatan sa lupa no ng mga Native Americans dahil nakaangkla doon sa tinatawag po natin na industrial growth, yung tinatawag po natin na expansion at may kinalaman po dito yung pagkuha ng mga lupa para ma-convert po ito into certain, let's say, industrial complexes. And by the mid-19th century, industrialization was well established throughout the western part of Europe and America's northeastern region. And eventually sa Amerika, magkakaroon po tayo ng tinatawag na pagkalat ng industrialization patungo sa kanluran or sa west na magiging dahilan ng tinatawag po natin na Trail of Tears. No? In American history, there's this parang event na tinatawag na Trail of Tears. Ito ay associated sa mga Native Americans na nawalan ng kanilang mga lupa at parang permanently ay na-displace po sila because of what happened. Isa rin po sa kailangan nating tandaan of course ay ang mga ideologies na sumulpot no sa panahon ng Industrial Revolution, mga ideologies na binigyan daan ng mga thinkers tulad ni Adam Smith, ni Karl Marx, at ni Friedrich Engels, among others. At ito ay may kinalaman po doon sa wealth distribution, sa konsepto ng pera, doon sa relationship no, sa paggawa. Kasama na rin po dyan yung tinatawag po natin na poverty at yung mga solutions para masolusyonan po yung problema nito at saka yung mga nakakabit na mga problema with poverty. At makikita po natin no na merong dalawang malalaking konsepto na magbabanggaan no at hanggang sa kasalukuyang panahon itong dalawang konsepto na ito ay patuloy pa rin doon sa kumbaga banggaan ng tinatawag po natin na mga kaisipan no tayo ay nasa 21st century na po at sinasabi na ang mundo ay pinapatakbo ng isang capitalist-oriented na world order at makikita natin na for most economies, no, meron talagang focus on efficiency.
no? At yung efficiency na ito ay nakaangkla din doon sa pagbibigay ng estado ng suporta doon sa private enterprise. So as much as possible ay wala talagang bonggang regulation na ini-impose nang sa ganoon ay maging sinasabi na parang independent ang mga private enterprises na ito at lalabas daw yung creativity dito at lalabas yung tinatawag po natin na competence ng mga companies na ito sa lipunan natin because of competition. No? And definitely, dahil may pagsuporta ka sa private enterprise, pinupush mo rin yung ideology on open markets at saka yung tinatawag po natin na free trade. No? Whereas pag sinabi naman po nating socialist yung orientation, kung capitalist ay may focus on efficiency, ang focus naman ng socialism ay ma-make sure na meron talagang matatamo na economic and social equality. Kaya very important yung role ng state in the regulation of economic activities. That is why merong opposition doon sa private enterprise. No? Kasi as much as possible, mas maganda daw, ideally, na maging equal, no? Yung mga tao sa isa't isa at talagang ma-regulate kung sa usapin ng tinatawag po natin na accumulation of wealth. No, kailangan ito ay highly supervised ng government. And definitely, gaya po ng nabanggit ko kanina, ay merong regulation of market. And as you can see, yung social system natin, depende kung ano yung namamayani sa lipunan natin na economic ideology, makaka-apekto po yan doon sa maraming aspekto po ng ating buhay sa lipunang kinakapalooban po natin. Itong dalawang economic ideologies po na ito, pag tinignan po natin ay nakakapag-dictate doon sa kung ano yung magiging tinatawag po natin na political temperament ng isang lipunan at the same time yung pagtingin sa kung ano yung tinatawag na high and low culture po. No? So, kung sino ang may hawak ng economic power gets to hold also yung political and cultural power. At itong dalawang ideologies na ito, kung titignan po natin, merong mga criticisms po na binabato sa dalawang ito. Sa capitalism, yung criticism na instead of mag-create talaga siya ng tinatawag po natin na magandang wealth distribution, nagke-create lamang ito ng pag-widen ng gap between the rich and the poor. No? Kaya sinasabi na parang if we can't think of another economic system to replace capitalism, what we need to do is to rehabilitate capitalism para ito ay mag-work for many people. No? At masolusyonan yung mga problems na ngayon ay nakikita na nia-associate doon sa capitalist ideology. Yung socialist naman, yung pagkakaroon ng equality, no? Sinasabi naman na ito daw ay rigged with corruption at saka sinasabi na parang ito daw ay mag-work lamang sa isang ideal na mundo. Pero surprisingly, at saka makikita natin dito na may mga certain principles ang socialist orientation na pwedeng mag-work, no, doon sa tinatawag po natin na kapitalistang mundo. Kaya nga sinasabi nila na ngayon may mga thinkers na napakaraming proposal with regard to capitalism to make it more parang workable for many people and many societies. So especially in the developing world, no? Meron sila tinatawag na sustainable capitalism, meron silang tinatawag na green capitalism, meron silang tinatawag na creative capitalism. Lahat ng mga nabanggit ko po ay mga kumbaga pinopropose na mga pagbabago doon sa traditional na pag-unawa natin sa capitalism na merong focus on profit orientation at saka may focus on economic proficiency at saka efficiency. Ayan po. So, iwanan po muna natin ito at tumungo po tayo doon sa ating question of the week na may kinalaman sa isang quote ni Jonathan Porritt na isang British environmentalist. Ang sabi niya,
humankind's greatest priority is to reintegrate with the natural world. Okay, so ang ifo-focus po natin na sagot ay ang sagot ni Miss Gianan. Okay? So sabi niya dito, Porritt's quote can be interpreted not only as a call for everyone to work together to save the environment, but also as a critique of capitalism. Ayan. No? Companies are responsible for a lot of environmental damage through factories and other owned buildings, damaging both flora and fauna alike. Okay, the code calls for companies to use their multi-millionaire or even billionaire worth of resources and take into account the environmental impact. Kaya manonotice po natin sa maraming businesses talaga, merong pag-emphasize dun sa tinatawag po natin na CSR or Corporate Social Responsibility. Ito yung, kumbaga parang arm ng mga businesses ngayon na kumbaga they give back no, to society and to nature. Pagdating po doon sa certain projects na kanilang ini-implement po in a particular society. No, pero sinasabi naman ng iba na parang hindi ito simple na parang meron ka lang gagawin para masabi na meron kang corporate social responsibility projects na ini-implement. Usapin din ito talaga ng pagkakaroon ng rethinking doon sa mindset ng buong kumpanya with regard to sustainable practices no in the workplace. At ito ay hindi lamang usapin ng pagme-make sure na parang environment friendly no yung mga let's say yung mga dealings ng mga kumpanya at yung kanilang practices, kailangan din na meron din itong pagsuporta, let's say, doon sa tinatawag po natin na fair labor, na kumbaga na may make sure na parang yung mga manggagawa, they are given, employees as well, they are given benefits, no? Na nakakapag-dignify doon sa kanilang trabaho doon sa loob ng isang kumpanya. So makikita mo dito yung ganong klase ng insistence, mas malawak pa siya doon sa existing ngayon na corporate social responsibility. So moving forward, no, according pa kay Ms. Gianan, it implies that it is important for corporations to learn to have their businesses and the ecosystem coexist since its negative impact will be very harmful to even humans in the long run. At saka dun sa tinatawag po natin na sustainability ng mga resources na gagamitin ng future generations. No? Baka ito ay kumbaga yung kasalukuyan, ma-degrade na natin. So parang magkakaroon talaga ng problema yung future generations with regard to access no to certain resources. By cutting down carbon emission, isa ito sa mga pangunahin, lalong-lalo na meron tayong kinakaharap na isang global problem, yung global warming slash climate change, na according to WHO, to the United Nations in general, ay talagang haharapin na daw natin yung worst effects ng climate change, yung global warming sa mga darating na taon dahil kumbaga marami pa rin talaga mga bansa in spite of the many conferences and agreements no na isinasagawa in relation to addressing climate change ay hindi pa rin talaga radikal yung tinatawag po natin na pag-shift ng buong mundo patungo doon sa tinatawag na lifestyle na compatible doon sa laban natin sa mga ill effects ng climate change. Kaya i-brace daw natin ang ating mga sarili doon sa mga worst effects ng climate change. Ang kawawa talaga dito ay ang mga developing nations. Lahat maapektuhan actually, no? Even the developed nations. Pero ang pinakakawawa talaga dito, yung mga pinaka-vulnerable na sektor sa lipunan natin at yung mga pinaka-vulnerable na mga bansa, yung mga economically struggling na mga bansa. At kasama po dyan, siyempre, maraming bansa sa Africa, mga bansa din sa Oceania, no, sa Pacific region, at isama na rin po natin dyan ang Pilipinas. No, kasama po tayo bilang isang archipelago tayo, yung epekto niyan doon
sa catch ng mga isda, tapos doon sa agriculture po natin, doon sa yield po, no, at sa productivity po ng ating lupa, at marami pang iba. Alam nyo ba, may nabasa ko before sa time, even yung production po ng yung supply ng tsokolate maapektuhan din sa mga mahilig sa tsokolate. Tapos even yung production ng mga wine, yung mga alak, kasi syempre alam naman natin, um, ano yan very critical ang mga ganyan sa usapin ng temperatura, tapos nagiging erratic, let's say, yung kapaligiran. So definitely, yung mga nagmamay-ari ng mga yung mga plantasyon ng mga ubas, for example, ay talagang mahihirapan sila doon sa pagre-readjust ng mga bagay-bagay na ito. At in the long run, maapektuhan din talaga yung supply ng alak. Among others, nagbigay lang ako ng isang example batay doon sa aking nabasa. So, ayan. So maraming salamat sa iyong sagot, Miss Giana, no? Very insightful itong sagot ni Miss Giana. So moving forward po tayo, syempre dahil sa Industrial Revolution, no? Napakaraming nagbago sa buhay ng mga tao in the 19th century. Okay. Napakarami dahil napakaraming pag-apply ng technology at napakaraming innovations na kumbaga nagpabago doon sa paraan ng pamumuhay ng mga tao sa lipunan. But again, we should always look at this na para in the context of social class pa rin. Kasi syempre, depende sa social class mo yung magiging danas mo, no, in relation to these innovations na ine-enjoy ng society. So moving forward po, what are the things that we need to remember? Kagaya nga sa sinasabi sa law of motion ni Isaac Newton, for every action, there is an equal and opposite reaction. Aside from learning all the innovations that were introduced, no, during this time, it is very important to note, no, at ito ay na-highlight naman doon sa inyong LG, yung tinatawag po natin na consciousness with regard to understanding yung impact po ng innovations in our lives, no? Yung pinaka tampok kasi dito ay kumbaga napapagaan naman talaga yung ating mga buhay, pero definitely mababago din ito, no, yung relasyon natin sa ating sarili, yung relasyon natin sa ibang mga tao, at kung paano natin tinitignan yung mundo in general. Kaya mahalaga na tinitimbang natin, wini-weigh po natin yung advantages and disadvantages ng mga innovations na ito. At kailangan na niyayakap natin yung mga bagay na makapagbibigay sa atin ng tinatawag po natin na kaginhawaan at kaginhawaan din dun sa lipunang kinakapalooban natin. Kailangan na yung science po ay magamit talaga natin doon sa pagtahak sa isang landas sa kung saan magdudulot ito ng pag-asenso hindi lamang ng iisang grupo ng mga tao, kundi po ng mga tao in general. Okay, so moving forward po, nabanggit din po dyan yung ilan sa mga theories and principles sa kung titignan po natin ay very relevant pa rin sa kasalukuyang panahon. Isang magandang halimbawa dyan ay ang pag-uusap tungkol sa efficiency ng mga bakuna. So, alam nyo ba na in spite of the Omicron variant, no, ng COVID-19, na parang pine-predict ng ilang mga siyentista, kasama na po dito ang ilan mula sa WHO, na by the end of 2022 ay baka maging endemic na lang in certain parts of the world itong COVID-19. So from pandemic, magiging endemic na lang siya in certain areas at nakadepende ito doon sa kanilang, let's say, mga policies with regard to mobility, at the same time doon sa reliance sila doon sa, at saka pagtitiwala nila doon sa bakuna. Ako personally, masaya ako na kahit papaano nagbago na rin ang takbo ng let's say, no, ng pagtingin ng mga Filipino with regard to vaccination, at may mga nabasa rin akong artikulo na parang of the same opinion as I, no, pagdating diyan, kasi
no, mahalaga talaga na ma-communicate sa tao yung tinatawag po natin, yung siyensya ng bakuna at kung ano yung halaga nito doon sa pagsugpo natin sa pandemic na pinagdadaanan pa rin natin ngayon. Kaakibat nung pagsunod po doon sa mga minimum health standards tulad ng pag-maintain ng physical, hindi social distancing, physical distancing, tapos yung pagsusuot ng face mask, ng maayos, at saka ng isang medical grade na face mask, at iba pa. So yung mga theories and principles in the 19th century, makikita ninyo na relevant pa rin yan hanggang sa kasalukuyang panahon. I-highlight din natin yung konsepto ng research in different areas of life natin. Makita natin na ito ay nakatulong din talaga sa usapin ng pag-i-improve ng ating pagtingin, no, sa ating sarili at kapaligiran. At syempre, moving forward, as we build our nation, as we continue to build our nation, it is very important na meron tayo talagang mataas sa pagtingin doon sa science, no? At kung ano yung pwedeng gawin ng science sa ating mga buhay, kasi pwede natin itong, kumbaga, parang gamitin to our own advantage. Lalo-lalo na if you want to magnify yung mga positive effects nito na pwede naman talaga given good policies, no, ng government natin, tapos with grassroots support, no, makikita natin talaga na mag-work talaga for us ang science and technology. Okay. And of course, science and technology does not only affect the fields of economics, manufacturing, and medicine, but it also affects the way we look for information, our interest in music and literature, and our way of distressing or unwinding. Kasama na rin doon sa development kasi dito yung pagbabawas doon sa bilang ng oras na inilalaan ng mga manggagawa sa kanilang pagtatrabaho, no? But again, it will take time before 12 becomes 10, tapos 10 becomes 8, no? Pero doon sa pagbabawas na ito, doon sa number of hours that you allot for work, of course, nag-increase din talaga yung time allotted ng mga tao for leisurely activities. But again, we should always contextualize this access to leisurely activities according to yung ano mo, yung parang social status mo. Kasi iba-iba rin talaga yung pagtingin pagdating sa ganyan. Okay. So, iwanan po natin yan at mag-move forward po tayo doon sa ating question of the week para sa week number 3. Tungkol naman ito sa assembly line in the eyes of a factory worker. Ano daw ang advantages and disadvantages of an assembly line? Okay. So, ang i-highlight po natin na sagot ay ang sagot ni Ms. Victoria Ordonia. Ayan, sabi ni Victoria dito, because assembly lines require each person to perform only a small number of specific operations. Rather than build an entire unit, training requirements for the workers will not be very demanding, and mastery of a skill will be faster. On that note, as a worker masters their particular task, they may have opportunities in the future for more high-skilled positions, but built directly on their basic task activities. With regard to disadvantages, because little training is generally required, wages may not be very competitive. The work they perform may also get monotonous or repetitive, offering little in the ways of creativity or critical thinking, and can cause job dissatisfaction and discontentment among the workers. Okay, doon tayo sa sinabi na advantage, no? Actually, when you work in an assembly line, there's a chance naman talaga na magkaroon ng kumbaga ng switches din. Kumbaga parang hindi naman sa buong pagstay mo doon sa let's say sa factory, yun lang ang focus mo, no. Kumbaga you are also parang kumbaga parang na-i-assign doon sa ibang parte ng assembly line. So you get access, no, to another parang part of the assembly line. But then again, no, na-outweigh kasi yung disadvantages eh. Aside from yung ma-maximize talaga yung productivity, yung sa usapin naman ng welfare ng mga manggagawa, diyan talaga magkakaroon ng problema. Kasi kumbaga
mataas yung production, yung productivity level mataas, pero hindi yan talaga tantamount to mataas din na pasahod doon sa mga manggagawa. Kaya papansinin ninyo, no, kahit sa lalo na sa contemporaneong panahon, at kapag ugatin mo yan sa kasaysayan, talagang kasaysayan talaga ng mga manggagawa in relation to machines, no, in a particular work setting, makikita mo talaga na constant talaga yung tinatawag po natin na resistance doon sa tinatawag po natin na unfair labor practices. Kasama na po dyan yung tinatawag po natin na pagiging monotonous at saka pagiging repetitive, at the same time ay yung kawalan ng benepisyo, tapos yung alienation na ginagamit ng mga Marxists, no, in reference to the feeling na um, yung produkto na kine-create ninyo, you don't feel na parang you are part of it kasi when it is sold in the market, pag tinignan mo yung presyong ibibenta ito sa merkado, maaaring hindi mo ito ma-afford talaga given your meager wages, no? Pero ibinebenta ito sa merkado sa isang mas mataas na halaga. So ang kumikita ng malaki ay yung kapitalista. 'Di ba? Kasi kumbaga walang benepisyo yung mga manggagawa, tapos maliit lang yung pasahod nila, yung basic pay nila. Pero yung produkto ibebenta ng mas malaki. So parang sa usapin ng relasyon ng tao dun sa produkto na ginagawa niya, nagkakaroon ng tinatawag po natin na alienation. At saka yung ano nga no, yung tinatawag po natin na yung monotony, na paulit-ulit ito yung ginagawa mo. Hindi siya kumbaga parang tinitignan ng mga workers in the long run na parang dignifying. Lalong-lalo na kung nakalubog din siya sa isang sitwasyon na hindi talaga maganda yung kondisyon doon sa loob ng factory na kanyang pinagtatrabahuhan. I remember when I was a college student in UP, we had this tour. We went to this community in Antipolo. Tapos, yung community na ito, most of the people living in that community at that time ay nagtatrabaho sa isang jewelry making na factory. Tapos meron kaming binisita na isang lalaki na siya, yung katawan niya, kalahati ng katawan niya ay kumbaga parang nasunog kasi parang may nangyari doon sa loob ng factory, parang natapunan siya ng natapunan siya ng chemical na naging dahilan ng pagkalapnos ng kanyang balat. Definitely, kailangan mo ng buong rehabilitation for that person para makabalik siya doon sa paggawa. Tapos yung panahon na in-interview namin siya, kasi kailangan namin magkaroon ng creative output. Maglalabas kami ng zines, no, in relation to labor, no, practices, no. Hindi pa raw siya parang napaabutan ng dagdag na tulong noong management ng factory na kanyang pinagsisilbihan right after noong makalabas siya doon sa ospital. So parang yung larawan na yon sa aking isip, tumatak talaga kasi ang tawag nito, maraming mga manggagawa talaga na may katulad, o kung hindi man ganun talaga yung sitwasyon, ay mas kalunos-lunos o kaya mas kaawa-awa yung kanilang sitwasyon. That is why it is very important talaga to look into labor, no, as a very important factor in making sure na parang mabibigyan ng benepisyo, at the same time ay talagang madidignify yung workplace in general. Okay. Now, since we're talking about Industrial Revolution, week number 4 is about imperialism. At yung imperialism ay epekto ng Industrial Revolution. Kasi yung mga European nations wanted to sustain their industrial growth, no? At syempre, kailangan nila ng steady supply from materials, and among other things, no, para ma-sustain ito. And of course, kasama din dyan yung increased rivalry amongst European nations. Kaya makikita natin yan doon sa nangyaring Berlin Conference, na kung saan ay talagang pinagkatian ng mga European nations yung Africa para sa kanilang mga sarili.
Ang week number 4 po ay bahagi po ng module number 3 na nagko-contain ng 3 lessons. By the way, module number 3 ngayon lang week na ito. Kasi next week po, module number 4 na po tayo. Kagaya na sinabi ko kanina sa inyo, maikli lang compared sa first quarter ang second quarter po natin. So meron po tayong 6 targets or objectives in total. Okay, dito kailangan ko ng inyong tulong. Time check 8:35. So, ang situation po natin ay tawagin nating gold and diamonds. So, you are young South Africans in the 1880s, and gold and diamonds have recently been discovered in your country. The European colonizers need laborers to work the mines. Along with thousands of other South Africans, you've left your farm and rural village to work for the colonizers. Separated from your family and living in a city for the first time, you don't know what to expect. So ito lang po yung tanong na pag-iisipan po ninyo. I'm giving you 20 seconds na pag-isipan ang sagot sa tanong na ito. What advantages and disadvantages might colonizers bring? Okay, so 20 seconds. Tapos i-minimize ko po yung aking PowerPoint presentation to check kung meron nag-raise ng hand or merong sumasagot sa chat box po natin. Again, what advantages and disadvantages might colonizers bring? Okay, let me check. Okay. Ayan, so, sabi ni Sean dito, ang advantage daw ay better technology and potentially a lot of money. Ayan. Well, better technology na eventually ay, kumbaga, matatransfer. May transfer of technology din naman, pero at first siguro, ito ay limited lamang to those na parang makikipag-collaborate talaga with the powers that be during that time. At ito nga ay yung mga colonizers and most likely yung ruling elite, no? And disadvantage dito, sabi ni Sean, ay unknown business practices and unknown labor practice. What do you mean by unknown? Siguro ito ay something na na parang nakikita ko diyan, Sean, dun sa sinasabi mong unknown ay kumbaga something different from how the people were actually operating their, let's say, business transactions, something foreign to them at first. Ayan. O, yan, tama, no? Dahil nga doon sa tinatawag po natin na cultural differences, kumbaga, baka may i-introduce na mga practices na foreign at first, pero eventually na parang ipapatanggap at saka ipapaunawa doon sa mga katutubo, doon sa mga tao na dadatnan ng mga colonizers na ito. Meron pa bang gusto magdagdag po? Baka may gustong magsalita sa inyo, no, na i-expound ito? Meron po ba? Okay, dagdag ko lang, no, sa karanasan kasi ng maraming bansa with regard to colonialism, makikita natin talaga na yung mga colonizers, maybe during the time na sila po ay tanim, no, ng ideology doon sa isip ng mga sinasakop nilang bansa, merong notion na parang magtatagal sila, no, doon sa mga lupain na ito. And definitely, kaakibat po niyan yung tinatawag po natin na mga colonial infrastructures. And eventually, sa pagdaan ng panahon, makikita natin na many of these colonies will actually gain independence. Kasama po dyan ng Philippines, di ba? At ang maiiwan dito, definitely, ay yung mga colonial infrastructures. At ang magpapatakbo sa mga colonial infrastructures na ito ay kung sino yung tinatawag po natin na mga ruling class
na syempre to a certain extent ay na-train ng mga colonizers na ito doon sa matters, sorry, of governance, no? Unfortunately, kahit na tinitignan sa superficial level na beneficial ito, hanggat yung utak ay captive, makikita po natin na itong colonial infrastructures na ito ay mag-work to the advantage of the colonizers. Maliban na lamang kung isa-subvert ito ng mga, let's say, isa-subvert ito ng mga tao, ng ruling power, para kumbaga maging paborable for many people. But in the cases of many former colonies, hindi po ganyan yung nangyari, kaya naging magulo talaga. Kaya nga 'di ba meron tayong term na tinatawag na neo-colonialism, na parang physically hindi na present yung mga colonizers, but it's as if sakop tayo sa usapin ng ekonomiya natin kasi naging heavily dependent tayo doon sa former colonial master natin, 'di ba? Dahil kumbaga yung economy natin ay talagang nakatali doon sa mga klase ng mga practices na existing noong panahon ng kolonisasyon. At yung isa pang disadvantage pala na pwede nating makita dito, syempre yung pagbabago doon sa tinatawag po natin na kultura ng mga tao in general. With the introduction not only of certain economic and business practices, but also doon sa iba pang mga bagay na may kinalaman po doon sa way of life ng mga tao, na maaring magpabago din doon sa kung paano nila tinitignan yung kanilang mga sarili. Kaya class, kapag magsa-search kayo, let's say mag-type kayo sa Google tungkol sa post-colonial discourse, makikita nyo na maraming bansa na nasakop had a trouble with their identities as nations. Nagkaroon ng identity crisis talaga. Kaya sinasabi nila na parang it's about time that we decolonize ourselves. Pero yung decolonization as a process din, hindi rin siya something na parang madali, no, for many countries, including the Philippines. Kasi yung mga scholars, yung mga critics, they also have different opinions of what to do, no, with regard to decolonization. Kasi yung iba ang nangyayari ay para baga nagkakaroon ng romanticization of the past, na parang we should not focus on our colonial history, but focus on the time na parang hindi pa dumadating dito yung mga Kastila, yung mga ganyan-ganyan, yung mga colonizers in general, to a point naman na para bagang ano na siya, parang mismatch na siya kasi parang very present yung impluwensya ng mga colonizers na ito sa ating lipunan. Tapos parang nagkakaroon ka ng imagination with regard to a time na parang unadulterated, something like that. Very complicated thing. So, let me check again. Ayan, meron dinagdag dito si Mr. Casilag. Sabi niya, advantage would be rapid economic growth and development. Disadvantage naman ay not likely that will benefit the native people that were there in the first place, like racism, socio-economic inequality, etc., since the colonizers will likely keep that economy within their own communities. And definitely, gusto ko lang susugan nyo sa racism, na since meron kang colonizer-colonized dichotomy, makita mo na operational dyan yung racial politics po. 'Di ba? Yung mababang pagtingin ng mga colonizers doon sa kanilang mga sinakop, na parang may notion pa nga, no? Kung may mention natin ng Philippines, yung notion na parang sila yung magbibigay sa atin ng civilization, tapos parang may mga bagay tayo na kulang. Ayun, that's racism in operation, no, during our colonial history. So maraming salamat doon sa dagdag mo, Mr. Casilag. Allow me to move forward na po. Time check, 8:44. What are the things that mababasa po ninyo sa inyong LGs para sa week na ito? So definitely, yung kung paano na-expand ng economies ang mga European nations to sustain their industrial growth. Kaya nagkaroon po ng tinatawag po natin na Scramble for Africa, na yung nangyari paghahati sa Africa ng mga European nations ang sinasabing isa sa pinaka mabigat na dahilan kung bakit ang Africa ngayon ay parang napakaraming mga internal problems.
Panoorin po ninyo, no, ang magandang halimbawa nung sinasabi ko, panoorin po ninyo, i-download po ninyo yung pelikulang Hotel Rwanda, no? Ang Hotel Rwanda ay magandang pelikula na magpapakita sa atin ng nangyaring kumbaga problema noong colonial period ng Rwanda at naging at doon sa nag-arise the tension between the Hutus and the Tutsis na naging dahilan ng mass genocide sa bahaging iyan ng mundo. And syempre, yung mga sigalot sa Africa, no, yan ay dulot noong hindi pagkilala ng mga Europeans doon sa boundaries sa mata, no, mula sa perspective ng mga Africans. Kasi basta lang nila pinaghati-hati yung Africa para hindi mag-overlap yung kanilang mga tinatawag na territorial claims. So parang may disregard talaga doon sa tinatawag po natin. Nasabihin na natin, no, this term may not be politically correct. Yung parang delicate balance na mayroon, no, sa Africa prior to the scramble for Africa. Okay, so ayan nga, yung kung paano naging milking cow ang Africa at kung paano tinake advantage yung tinatawag po natin na this diversity ng Africa in general. So as you can see in the map, sa harapan po ninyo ay yung iba't ibang mga yaman ng Africa, no, na talagang naging mataginting sa mata ng mga European colonizers. And of course, wag nating kalimutan ang yung mga Muslim lands, no, in Western Asia ay talagang ninais din talaga ng mga Europeans for geopolitical reasons. At yung creation ng Suez Canal, yung pagbubukas ng Suez Canal was very instrumental, especially to the British Empire, no, pagdating doon sa pag-solidify ng kanilang imperyo. Ayan. Other details po nakasupply po sa inyong LG. At kung gusto niyo po ng additional details, I encourage you to read the chapter on imperialism sa ating Holt McDougall textbook. So ayan po. Last 4 minutes po. Quote of the week po natin from Frantz Fanon. Imperialism leaves behind germs of rot which we must clinically detect and remove from our land but from our minds as well. Ano kaya ang nais sabihin sa atin dito ni Frantz Fanon tungkol sa imperialism? Anyone? Imperialism leaves behind germs of rot, which we must clinically detect and remove from our land, and also daw sa ating mga utak, sa ating mga isipan. Anyone? Colonial mentality, okay. Okay. Pasok yun, no, Mr. De La Cruz, Warren. Kasi sinasabi na yung colonial mentality ay created ng kumbaga, naging mababang pagtingin natin sa ating mga sarili dahil sa pinagdaan nating kasaysayan at pagbathala at pagdiyos doon sa values na na-create ng isang klase ng kultura na inintroduce sa atin ng mga colonizers. At dahil diyan, kumbaga, hindi natin talaga nakita na itong nangyayari ay produkto ng isang mas malaking konteksto ng pagkakaapi ng mga colonized nations in general. Ayan. Pero pa gusto magdagdag? O isang manifestation naman yan na parang they bleach themselves with harmful chemicals in order to have a lighter skin tone. 'Di ba? Yung isang manifestation po 'yan ng tinatawag po natin na colonial mentality. And actually a lot of Filipinos are guilty of that as well, no? Being in a tropical country, talagang mangingitim ang balat mo pero of course, mas in daw kapag ikaw maputi. Okay, so dominance over, sabi ni Sean, over others via military or diplomatic power for personal gain. Ayan, pasok din yan. Pero again, in-highlight nga dito, yung tinatawag po natin na kailangan nating i-arrest din yung tinatawag po natin na epekto sa isip. Kasi hanggat ng isip ay captive, ay may hirapan po tayo talagang makita yung mga problema natin. Hindi natin madedetect talaga na yung problema natin ay problema natin.
kapag yung utak natin ay parang iba yung iniisip. So parang kailangan natin siyang ilugar sa isang mas malaking konteksto ng pagkaaping ng mga colonized nation at sa pinagdadaanan ng struggle para i-decolonize yung kanilang mga sistema. So thank you very much for your inputs. Ikakat ko na po ito because wala na po tayong time. Allow me to just present the reminders for week number 4. You have one assessment, quiz number 2 on imperialism, methods, and facts. So meron dalawang bonus videos din po on building global empires and confronting colonialism. Panoorin po nyo bilang dagdag kaalaman. Share your thoughts about the question of the week tungkol sa diversity in imperialism. Kahit optional, sayang ang bonus point. And again, pakisagutan naman po yung ating assessment sa asynchronous schedule kasi sapat lamang po yung 1 hour time allotment dyan para masagutan niyo po ito. Para hindi na po kayo mahirapan sa mga darating na araw. So, stop share na po ako. If you have questions, ayan po. I can entertain po siguro sa email na lang po since ang tawag nito, wala na po tayong oras. Pero again, ito po yung huli po nating online meet no, for the year. Kasi next week, nag-alternate po tayo. So, advance Merry Christmas to everybody. At patuloy po kayong mag-ingat. At syempre, huwag kalimutang magpahinga kasi syempre nakakapagod yung ating setup na ganito. So maraming salamat, Sodium. Kung meron po kayong tanong, mag-email na lamang po kayo sa akin o kaya mag-chat na lang po kayo sa akin. Maraming pong salamat and dismiss na po ang ating klase. Thank you very much, Sodium. Goodbye and thank you po, sir. Goodbye and Thank you thank very you po. much. Bye, thank you Ingat po. kayo. All right, thank you.